So, hello mga viewers. Good day sa inyong lahat. So, sa ngayon, itutuloy ko yung naudlot na pamimintura. Gawa nga ng, kung nakapanood nyo yung nakaraang video, yung mga namintura ko ng mga round, mga table, cottage. So, kaya naman naudlot gawa nga ng may mga guests kami na pumapasok pa. So mahirap namang isabay yung pamimintura kapag may mga bisita. So ngayon, wala kaming bisita ngayon. So at saka maganda ang panahon, mainit. So nakisama para matapos ko itong naudlot na pamimintura ko. So ayun mga viewers, so samahan nyo ako na mamintura. Okay, let's go. Tara, let's! Quel est ton nom? Pit mo ba yan na lang? Ayoko nga. Hindi. Okay na ka. Ayoko yun nasa bag ko. Lang. Ipet. Uy, kung maghihati. Ano. Supla dito talaga yung kapatid ko na yan. Ikaw, ano ka? Supla ba? Long sleeve ako. Kahit ba naka-long sleeve kuya, tatalab pa rin. Habang nag-aayos ka. Close up pa naman yung close up. Habang nag-aayos ka. So guys, ito yung mga viewers ko. Ito yung mag-photoshoot dito sa Nature Park. Yeah! Si Jamie Matutu. Jamie. Umaga, Jamie, paggabi. Jaime sa gabi. Wag po kayo mag-subscribe. Tuturo ko sa inyo Boss, kukunan mo na ba siya? Kukunan ko lang siya ng isusum ko lang sa mukha niya.
Ano yung parang pinaparang nila? Oh, bumabit siya. Kasama na yun sa cellphone mo. Hindi. Ito lang. Gimbal. Saan mo nabilang ganito? Order ko lang to. Mura lang to. Sa cellphone mo. Sa baba? Dito. Sa baba. Sapat eh. Ano lang? Okay, tingin kayo ya. So, ayun nga. So, ayun nga guys. So, tapos naman na ako mga photoshoot. Kung nakikita niyo sa likuran ko. Ayan. So, okay. See you in my next vlog. Hanggang dito na lang muna. Okay.